yung lasing, anak na lasing. Hanggang sa Maubos po. Maubos po yung ano. yung buong Pero nataputulan mo lang. Putulan mo lang, bukuit mo lang. Sige sir. Sige, Start sa na, nasa sir. sa 100. Sa ginawa. galihan mo na lang para mas Ang source pinupukulan sa YouTube. kasi sa Facebook malaki yung Ah, malalim.